Init pero I love it. Magano lang ako ng sunscreen kang maya magpalamig muna. Dito ako ngayon sa may paano ni Maring. Ako si Dal sa place. Mawan Pair. Madumi yung madumi yung tubig. Pero okay rin na. Wala ka naman akong balak maligo. Gusto ko lang akong mag ng hanggap ng mga fresh air. Puntahan ko doon sa taas. I-explore ko muna tong place na to bago ako magstay sa isang kasi may mga kahoy doon anuhin ko to, sundin ko to kung saan to pupunta. Sana may palibutan din doon malapit sa seaside. Hindi ko naman masyadong feel ang init kasi mahangin. Yun dito tayo mag video. This access is for slow maintenance only. Ganda. Flasher natin kasi yun yung nilakaran ko. Mainit siya pero hindi ko feel yung init kasi nga siya. Tapos yung may mga beach doon sa may dulo, yung may makita yung bangka, doon ako magstay mamaya. May doon, pwede ka maligo pero ayokong paso. Kahit may sunblock ako dito, sunscreen, ayoko pa din. Init-init maglatag lang ako, tapos higa-higa, kain-kain, yun lang, relax. Puntahan natin doon. Ito. Sus, grabe, ang init naman mo video nito. Yung long bridge na yan na yung papunta ng airport. Dadaan tayo dyan pag pupunta tayo ng airport.
ship. Grabe, ang laki ng ano, no? Daming laman yan. Cargo ship. Dito pala lahat daanan ng mga ano. Grabe yung serbato, no? Dapat yun sa mga ano magdaanan niya, dapat na nasa malayo kasi yung ano ang lakas ng ano ng tubig, yung palibot niya. Sigupin pa yun. Grabe ang laki yun ng barko, daming dala. One High Lines. Yan o. One High Lines. Pangalan ng barko. Sarape. Ang laki. Tingnan mo yung ano nasa likod niya, oh. Layo-layo nila. Kaya dapat magpalapit dyan. Kasi ang pressure. Gupin ka. Big ng barko. Magaganyan siya kasi ang laki ng barkong dumaan. Pupunta yan dito sa may Dalampasigan. Mag-pump.
Grabe balod oh. Wow, ang laki sumunod. Nag-alon-alon. Hindi na siya baba papunta dito sa may ano. Kasi ano siya. Ang layo. Pero grabe yung balod. Pagkakampas yan sa yung lakas. Daanan talaga ito ng mga barko na malalaki. Mas malaki yung uno. Laki nun. Ano yan? GF. Ano nga?